ngayon, gagawa tayo ng quick and easy shrimp Japanese curry. So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin ngayon. So, dati, ang kadalasan ginagamit natin is carrots at potato. Ngayon, gagamit tayo ng baby corn at saka ng broccoli. So, natikbang ko yung gantong version na pumunta kami sa Hokkaido. So, pwede pala. Doon ko na-realize, pwede palang ibang gulay ang ilagay dun sa curry. So, yun. So, gagawa na natin. Let's start cooking. Ayun, ininit na natin yung ating oil dito. Init na siya. Ang unang proseso sa paggawa ng curry ay igisa yung ating onions. Okay, so chinop na natin siya. Yan. So, igisa lang natin tong onion hanggang medyo lumambot siya. Hindi lang basta aromatic, pero yung medyo brownish na siya. Okay, so matapos natin ito igisa, isusunod naman natin ilagay yung ating shrimp. Okay, tapos lutuin lang natin siguro to ng mga 1-2 minutes kasi baka mo-overcook siya. Marami pa tayong idadagdag katulad nitong ating mga vegetables, apples, at saka yung ating roux. Okay, so itong proseso na to is hindi tried and tested. Gawa-gawaan ko lang to based din sa mga na-experience ko sa paggawa ng curry. Dati kasi chicken yung ginagamit natin, so talagang medyo mahaba yung proseso. Pero dahil shrimp, hindi ko alam kung paano natin ito i-adjust. So, subukan natin ito. Brown na siya ngayon. Ilalagay na natin yung ating shrimp. Okay, so lutuin lang natin siya ng mga 1 minute. And after 1 minute, ilalagay na natin itong ating vegetable. So, ngayon, ilagay naman natin itong ating vegetable. Nilagyan ko na to ng ating, ang tawag dito, grated garlic, baby corn, at saka yung broccoli. Ilagay lang natin siya dito, tapos halu-haluin lang natin siya ng konti. And then, afterwards, lagyan natin ng 1 cup of water at lutuin natin sila for 5 minutes. Yung 5 minutes, i-grate natin itong apple dito sa ating pot. Stop ay i-melt na natin itong roux dito. So, tinapos na natin yung heat source. So, subukan natin kung enough na itong roux na to para maging thick yung ating sauce. Kung hindi, dadagdagan pa natin ang roux. Alright, finished product. Hindi siya visually appealing ngayon, pero mukhang masarap. So, itong ating Japanese shrimp curry. So, i-serve na natin. Ating finished product. Happy eating!